Available. Hi, Odon. Big love shout out, Odon. Ayan, how are you? Odon, big love shout out. How are you? Morning po. Good morning. Good morning, lalams. Patamsak po. Sige po, lalabs.
aking charge. Open ko lang. Hi, Lensky Vlog. Pasaglit host. Ayan. Hi, Madam Lailotsky Vlogs. Ayan, Lailotsky ka na dyan. Mag-love shout out, Madam. Okay lang po, host. Ayan. Salamat po, host. Ayan. Hindi po, Madam. Open ko lang kasi. Thank you. Thank you naman dyan. انتي يا بلادي. Or naman lakas. Thank you naman dyan, lalams. Ang tamsakan natin yan, Madam. Kalang kabubukas ko lang may harang. Thank you, Odon. Ayan. Pusin ko lang yung aking harang, Madam. Pag-open ko kasi merong harang. Sayang. Lailot Dan po. Ayan. Pusin ko lang yung aking harang, Madam. Ano oras na ba? 1:09. Medyo maaga kunti. Dapat mga ano pa eh. 1:30. Umaga kasi akong nakauwi. Galing work. Tamsakan natin yan. Wait lang. At yung aking harang, sayang. % na lang pala. Odon the Material Junior, thanks much. Yan, puntan ko na yung bahay mo, Madam. Sabi ni Odon, morning post, patamsak. Sige po, ayan. Start na tayo. Ayan, kailan ba to? December 5, 7:30 AM. Mamaya. Ano Batman? Yan, tamsakan ko na, Madam. Wala yung ating music. Yan, Madam. Nano ko siya, set reminder para ano ako.
Ayan. Inalimbang ko na Madam Lailatsky. Ayan. Tamsakan natin si Odon. May ano din ba siya? Meron ka rin premiere. Mats, ayan. Yan, 3 million in the house. Nag-shout out. Ayan, Ron Vlog. Biglang shout out Ron Vlog. Lalabs. Ayan. Hello po, Wolf. Ayan. Kumusta ka na, Ron Vlog? Kumusta ng iyong WH? Ayan, Odon. Ulam na kahit isa okay na to. Ayan. Odon. Wow. Nasa ibang bansa ka ba, Odon? Bakit parang ang nipis ng isda? May new videos host, pwede pa watch po. Sige, ano rin vlog. Wala ng Uragon, thank you. You're most welcome, madam. Ayan. Ayan, Odon. 10 minutes pala to. Tapusin natin. Doon naman tayo kay Ron Vlog. Mukbang punkan. Punkan at pineapple. Ayan. Mukbang si Ron Vlog. Nine minutes. Si ano, 10 minutes. Sige, tapusin natin yan. Ayan, Jessie. Mag-love shoutout. Lalab, Jessie. Ayan. Tony Mix Adventure. Hi, good morning, my friend host. Ayan. Mag-love shoutout, Tony Mix Adventures. Ayan, how are you? Ayan, nagpumukbang si ano. Si vlog ng ano. Punkan. At pineapple. Ayan. Silence ka ba? Ikaw ba si Bicolanang Uragon? Yes po, ako po. Ako po si Bicolanang Uragon. O yan, madam. Ayan. Kasi kung hindi ako si Bicolanang Uragon yung lagi kong madam ginagamit, yan ang ano ko second account. Ayan, 3 million. May galabi shout out. 3 million. Ayan, Odon. Full watch ko to, Odon, ha. Ayan, Odon. Full watching. Ayan, Ron Vlog.
tatapusin ko yan. Ayan. Guys, dignan nyo ako. Balikan ko agad kayo guys. Thanks. From Tony Mix Adventures. Ayan. Parang sa ano to Parang sa Abu Dhabi. O doon sa Abu Dhabi ba to? Parang sa Abu Dhabi yung video mo Yan, panay kain si Ron Vlog. Panay kain ng ano, punkan daw, punkan. Nakakatakam naman. Ayan. And 5 million in the house. May nag-shout out. Hi Juba, thumbs up. Thank you so much Juba. Nag-live shout out Juba Bros. Ayan. How are you Juba Lalang? Ayan, Odon. Nandyan ka pa, Odon. Pinapanood ko yung ano mo, video. Matagal na tayo, friend, host. Ayan. Okay, saan ba kita nakadikitan? Tony. Wait na, pinapanood ko pa yung ano na, naka 5 minutes na ako. Kay Odon, ayan. Mayroong vlog, naka 5 minutes na. People watch natin. Wait lang, hintayin ko lang. Malamig na dito sa UAE mga lala. Kahit di na mag aircon. Dan tamsak na. Ayan, salamat. Kahit di na mag aircon dito sa UAE. Malamig sa labas, sobrang lamig. Pag mainit, sobrang init. Ayan, Juba, now you know how to drop your link, ha? Ayan, ano, Odon, nandyan ka pa? Umalis ka na, Odon ba? Umalis ka na ba? Pinapanood ko pa rin yung ano mo, video mo. Odon Lalons. Pin ko muna yung aking sarili. Ara and Elos Vlog, shout out, thumbs up po sa iyo. Salamat sa patamsak, Ara. And 7 million in the house, shout out. Yan, malapit na akong matapos kay ano. Odon, nandyan ka pa, Odon. Umalis na ata si Odon na. Juba OTW, ayan. Juba OTW from Ron Vlog, ayan. Love, ayan. Love with the flowers. Ayan, Ron Vlog, malapit na akong matapos, lalabs. 7 minutes na. Ayan, Ron Vlog. Panay kain ka, oh. Panay kain si Ron Vlog, ayan. Ayan ang vlog. Yan naman, Odon. Hindi pa tapos.
Ayan, 6 million in the house. I'm gonna shout out 6 million. Yeah. Where to noise? Ingay ng aking pusa. Shh. Ayan. 6 million mga lalars. Thank you so much. 6 million, 6 million. Thank you so much. Ayan, Lilatsky. Nagbaba ng kanyang bahay. Lilatsky, madam. Tamsa ka naman sa bikla ng oran ko na. Kitty Zero po, Black. Good morning po. Ayan, good morning, Lars. Kumusta ka na, Kitty? Ayan. Sir Fadel Salim Karaoke. Like big. Ayan, like big. Thank you so much sa pa-like big. Thank you so much sa like big, ha? You have now jacket, Mr. Fadel Salim. Ayan. Karaoke. Ayan, 5 million. Ayan, Joe Babros nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalas, patamsakan. Bulas na ata si Odon. Odon, nandyan ka pa, Odon. Umalis na si Odon. Umalis na, ayan. Ayan, Ron Vlog, malapit na akong tapos sa iyong video. Nandyan ka pa, Ron Vlog, ayan. Ayan, Ron Vlog, nakita mo yan? Ayan, Ron Vlog. Full watch lalab, ayan. Ayan, Ron Vlog. Shh! Quiet, Maui boy. Ayan, Ron Vlog, full watch na. Thank you for jacket. Ayan. Tamsak dan po, salamat sa patangsak lalat. Odon, nandyan ka pa, Odon. Ayan, meron kang harang. May harang si Odon. Ayan, pinalwatch ko siya, Odon, na. Ayan, 5 million. Thank you so much. Patamsakan naman sila. Lutski mga lalas. Patamsakan. Kanyang premiere. Ayan. Oo nga, tinatamad pang gumawa. Yung ipipremiere ko, hindi ko pa rin natapos edit. Minsan kasi pagod. Ayan. Charon Sim USA, magalang shout out. Charon, ayan. Charon. Tingnan ka na pong Jaco, Charon. Charon Sim, ayan. Juba na full watch ko na. Bahay mo may bakas pa, please back na lang. Ayan, Juba, return to Ron Vlog. Already done, connect to you. Ayan. Watch naman, no? Dan na, Ron Vlog. Na-full watch ko yung mukbang. Pinakita ko sa'yo kanina. 9 minutes yun, di ba? Dan. Na-full watch ko na siya, lalaws. Ron Vlog, tapos na. Na-full watch ko na, Ron Vlog. Pinakita ko sa'yo eh. Na-full watch ko yung mukbang mo ng pinya at pun. Sabi mo, pun ka ni. Okay, Joba. Okay. Ayan, Sir Padel. Hello. Sir Padel nagbaba ng kanyang bahay. Sir Padel. Sir Padel. Ayan. Sir Fadel, ayan. Matamsakan sila Lutski mga lalaw. Yan, Ron Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Asmita
Asmita, may galag shoutout. Asmita, ayan. Asmita. You have no jacket, Asmita. Sir Padel, OTW para Maroon Vlog, ayan. Asmita, ayan. Hi, how are you, Asmita? You have no jacket, Asmita. Uff. Asmita, Asmita. Asmita. Shere, ayan. Ayan, 3 million, 3 million. How are you? Thank you so much. Patamsakan naman yung nakaping mga lalak. Sab. Drop your link, Asmita. Ayan, Juba Bruce nagbaba ng kanyang bahay. Juba. Ayan. Drop your link, Asmita. Hi. Hello, ayan. Drop your link. Ailinski vlog, ba't andyan si Maui Boy? Baka hanapin yan ni Basil. Madam, idol ko kasi yun, kaya tingnan mo yung pusa ko, Maui Boy din. Idol ko kasi yun eh, si Basil. Kaya ginaya ko yung pangalan ng kanyang pusa. Juna Vamos, Kibamos, ayan. From Sir Padel Salim, ayan. Idol ko yun, madam, kaya yung aking pusa ay pangalan Maui Boy. Please, Asmita, how they will connect to you? You don't have link? Go to your account, then down of your videos. They have what is this? They have you will see down of your videos. They have arrow like this. Click the share, then copy paste. What is it? Copy paste ba yun? I'll try. Copy link. Then come back to my my live. Then you know the chat box. Then you put copy paste there. Then click. Ayan, Sir Fadel. What happened? Why you don't have jacket? Another. Hello, Sir Fadel. Ayan. Sir Fadel Salim. Matunline Academy. Ayan. You change your name. Ailinski Vlog. Siyempre, idol ko rin si Basil. Ayan. Kaya yung aking pusa Maui Boy din eh. Ano yun? Syrian yun eh. Syrian yun, madam, di ba? Parang citizen na siya sa Pinas. Kasi matagal na siya. Citizen na ba siya doon? Ayan, good luck. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Good luck. Ayan, Charon. Charon Sim, USA. Idol ko rin yun. Ayan. Idol natin. Maui, what are you doing?
Yung pusa ko makulit. Main here. Ayan. Ayan. Jonah, vamos, Ki, vamos. Ayan. Ayan, love you. Ayan, may palablab pa. Support you. Ayan, thank you so much. Dami mo ni. Yan naman na lahat mga pangalan yan. Ayan. Yes, citizen na siya kasi matagal na ata siya sa Pinas, di ba? Si Basil. Doon na ata yung maghanap ng papangasawa niya. Ayan, Sherwin Reyes, nag-live shout out, Lalams. Sherwin, ayan. Ayan, Charon C. USA, nagbawa ng kanyang bahay mga lala. Ayan, patamsakan naman si Madam Lilatsky mga lalas. Nakapin siya, ayan. Baba naman to ng kanyang bahay, iniuubos niya na yung space. Ayan, 6 million. Nag-live shout out. Thank you so much sa 6 million dyan. Salamat sa inyong lahat, mga lalabs. Salamat sa inyong mga suporta dyan. Ayan. Ayan, Sir Padel host. Yes. Sir Padel, yes, host. Yes po, sir. Ayan. How is your WH? I already monetize. How is your WH? My WH is good. How about you, Mr. Fadel? How's your WH? Aileen si Vlog. May asawa na ba? Nakala ko girlfriend lang. Kala ko girl. Arian, how are you? Oh my God, Arian, you are here. Again, I will speak English. You will... My nose... This one blood coming. Nose bleed. Banana for you. Where is the banana? Give me more banana. Now I have maybe 300. 4.2k. Mashallah, you have more WH, 4.k. I am good. How are you? I am good. Ayan, nabubulol ako. My WH is very good. Mashallah, is very good. I can help you. How you can help me? Ayan. I will give you big one. Two big one. Yes, Maui. Dami nang nagsasabing kasal na sila. Siguro ayaw lang sabihin. Ayaw lang sabihin ni Basil, ayaw niyang ipakita yung asawa niya. Hindi niya yun inaano eh. Siguro nagpakasal na yun, no? Ayan, Juba nang baba ng kanyang bahay. Help me, bananas. Help you, NWH. Ayan. One day, may love shout out, madam. Ayan, nandyan pala si One Day. One day and tomorrow. Madam One Day, ayan, thumbs up. Meron ka na pong meron ka na pong jacket One Day, madam. Big long soup banana. I don't need banana, Arian. I have a lot of banana. There, yesterday I bought it from Carrefour, no? 1 kilo of banana is only 4 dirham. Ayan. But after 2 minutes, watch. No problem, Mr. Fadel. I will watch your videos.
One day, tamama, ayan. One day and tomorrow. Ayan. 7 million, ayan. Jonah Bamoski, ayan. Sir Padel, I will check your house. Sir Padel, you have 797. Cairo Underground Metro Tour, ayan. Sir Padel. Sir Padel, I will give. How you will give me? How you will give? Banana. Banana for one day. Show banana. I have banana here. Ayan, Sir Fadel. Sir Fadel, napulpak ko na bahay mo. May bakas pa, please back na lang po. Who knows, live tomorrow or not? How? What do you mean, who knows, live tomorrow or not? Tomorrow I will be live, no? Same time. What you want, darling? What I want? I don't know what you want. Ayan, Cairo. Sir Padel. Ayan, 5 million. How you will give me banana, Aryan? What this one? What kind of banana you want to give me? This. Hot! Wait lang mga lalabs kasi may papasok. Oh, don't sirain yung pinto. Hingingin niya kasi alam niyang uwi ka na. Yes, host, I am. Ha? Sarado mo yung pinto. What do you want? I want you. Reyno, may glove shout out. Upo sa Reyno eh. One day yan ah. Makulit. Uy. Oh my god. Say hi to the Maui boy. Ha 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 ha. Galit na kasi mangot to. Si mangot. Nakasimangot. Yeah. Ala, malalaglag. Oh, nalaglag na. Ayan, tamsak. Salamat sa patamsak. Ayan, may dala ka na namang talong. What do you want? I want you. Oy, Reyno. Ayan, nagba ng bahay. One day, nagba ng bahay. Ayan. Sir Padel, I'm still watching La Loves. Ayan. Cute lady. Ayan. Ayan, still watching. Ayan. Mamaya. One day done na. Mamaya kakasimula lang eh. Ayan. One day done na from Reyno. Ayan. I've 9 cuts here. Ayan. Yan, Sir Padel ang baba ng bahay. Reyno ang baba ng bahay. Ayan. Ayan, Sir Padel. Taba ching-ching si Maui Boy. Taba ching-ching yan, madam, kasi panay kain eh. Thank you, Reyno, from one day. Ayan. Aryan wants you. Ayan, di ko lang na uragin. Patampakan naman ng mga langaw.
Ayan, Sir Fadel, I will connect this one. Connect, ayan. Reno dating dikit from one day, ayan. Madam one day. Tapos na ba kayo mga lalab sa sa nakapin? Tapos na kayong magtamsak? Tapos na ba kayong magtamsak dyan? Ayan, 5 million, 5 million. Thank you so much. Reno dating dikit. Time ko lang ng Oragon. Ay, One Day TV. O yan, si Bicula ng Oragon, madam. One day, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. One day. Sir Fadel, ayan. Pin nga natin si Sir Fadel saglit. Madam, baba muna kita, madam. Yan, Kaping Mais, may love shout out. 14 tusok ko. Salamat. Ayan. Kaping Mais. Ayan. Kumusta ka na, Kaping Mais, Lala? Salamat sa tusok dyan. Ayan. Aramdam ko yung tusok mo. Yan, Lailot Skin. Nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng bahay si Madam. Ayan. Patamsakan naman si Sir Fadel, mga lalas. Padikitan na din, ayan. 7 Viking Kings, ayan. Grab shout out. Hola, Vikings. Ayan. Hola. How are you? Ayan, may jacket ka na, Vikings. Ayan, Islandski, okidoki. Ayan, thanks. Vikings, may jacket ka na, Vikings. Ayan, padikitan naman mga lalab si si Sir Fadel. Wala yung aking music. May nanginginain. Ayan, join na, vamos. Ayan, you already pin. Why you dropping your link? Vikings Kings. Ayan. Vikings Kings. Ayan. Sino ba to? Parang same lang ah. We are so close. Wala. Ayan, Jun na vamos, vamos, ambot, oy. Ayan, 4 million in the house. May love shout out.
Ayan, Liloskis ng baba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, inubos niya na yung space dyan. Baba siya ng baba ng kanyang bahay. Yan siya rin pala yan, ambot uy. Ayan, 4 million in the house, biglang shout out. Ayan, 3 million in the house, biglang shout out. Naman ito, yung manang bahay. Yan, Liloskis ng baba ng bahay. Nainis na ako dito, lahat na lang sa kanya yung ano yung puro pangalan niya lang yung nandyan. Vikings Kings, drop your link one time, not every time. Ayan. Dan A Vlog, big love shout out lalabs. Ayan. Lagos, thumbs up dyan. Ayan. Salamat sa pa-thumbs up dyan, Dan. Ayan. Kumusta ka na lalabs? Dan. Nice na ako dito. Viking, drop your link one time, not every time, not like this. Nice na ako sa'yo. Tipain kita dyan. Ayan, 3 million in the house, big love shout out. Ayan. Tapos na kayo kay Sir Fidel. Ayan. Tapos na ba kayo sa kanyang mga ladab? At tumigil siya, baba siya ng baba ng kanyang bahay. Isa pa talaga.
Yan, 5 million in lang. Sa mga shout out. Dalia, ayan. Hello, ayan. Philip Pilopatim, ayan. Mercurius, ayan. How about you, Dalia, ayan. And 5 million in the house, mga shout out. Amochi Opolo, may shout out Amochi. Thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up dyan. Thank you so much. May jacket ka na Amochi? Amochi lalaws. Amochi. May jacket ka na po. And for me in the house, may shout out. Patuwaran ako nito ni ano eh. Ang kulit niya kasi, sabi ko nang ulit-ulitin yung pagbaba ng kanyang bahay. Inuubos niya na lahat ng space, na sa kanya na lang lahat. Dalia, ayan. Dalia nagbaba ng kanyang bahay. Amochi nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ang kulit-kulit niya eh. Puro na puso yung aking ano. Ayad, nagbaba ng bahay. Amochi Opolo, nagbaba ng bahay. Pinin ko na nga siya kanina para tumahimik eh. Yan dahil Lutski nagbaba ng kanyang bahay. Wow, mashallah, 34k. 0.2. 34,000.2k, mashallah, Amochi. You have a big mansion. Wow. Mashallah. Mashallah, Amochi. Big mansion na. So sad, last moment of passengers caught on camera. Ayan. 82k, 5 hours. Wow. Amochi. Ayan, 3 million in the house. Mag shout out, 3 million. I'll connect this one. Amochi. 2 minutes. Watch. Million in the house. Mag shout out. Yan, 1 million in the house. Ayan.
Love shout out 1 million, 1 million. And 2 million, 2 million. Thank you so much, 2 million. $3 million in the house. Love shout out mga dollars. 3 million. Thank you so much. 3 million. Ayan. Parang salamat po sa paharang dyan, madam. Thank you so much. Thank you so much sa paharang. Tingnan mo, umalis siya kanina. Umalis na si ano. Ang kulit-kulit niyo kasi, ayan. Hindi naman umalis na. Salamat po sa paharang dyan, madam. Salamat. Mary Tamsakdan ho sa ayan. May love shout out, Mary. Kumusta ka na, Mary? Merry Christmas. Ayan. Malapit na ang Christmas, Mary. Mary Lalangs, Mary. Mary Apple. Dati yung dikit sa main mo, Mary. Ayan. Yan ka na nakadikitan kay ano ata, kay Ikay ata eh. Kay Ikay Vlogs ata. Tama mo kay Ikay. Kay Madam Ikay. Ayan. Dikit po, please. Sige, punta natin yung van. Sige, lalas ulit ako o later para sa ads. Sige po, madam. Sige po. Salamat naman dyan. Monica, di ba Madam Monica na pag pag in-skip mo yan, ikaw yung manghuha sa nilulo. Yung harang ko, kukunin niya sa ano mo, sa revenue. Yung pag Monica na pag nag-skip ka, ikaw yung babawasan, hindi ako. Ayan, 5 million. Thank you so much, 5 million. Mary Lalangs.
Dahlia, hi Dahlia. Madikit Publis, sige lang. Yan Dahlia, I'm here in your house Dahlia. Harang-harang. You have harang-harang Dahlia. Ayan, 6 million mga lalab, 6 million. Thank you so much, 6 million. Ayan. 6 million mga lalab, 6 million. Thank you so much. And Delia. I'm here in your house, Delia. Cathedrali Orthodox. Ay. Mashallah, beautiful lady. It's a beautiful lady. Orthodox. Dahlia. Still watching. And Dahlia, I will connect this one. Connect. Punta ako sa bahay ni Mary. Mary. Ayan, Mary Apple. Ito ko sa bahay mo, pagluto sa crab sutanghon. Ayan. Crab sutanghon. Ayan, Mary. Nandiyan ka pa, Mary. Ayan. Sarap naman nito. Hello. Yan, Dahlia. Nailuto ka, Dahlia. Ay, not Dahlia. Mary. Already finished to Dahlia. Mary pala, Mary. Yan, Mary. Ayan, Mary. Hindi ko na to sa'yo. 2 minutes. Ayan, Mary. Bumaba ng kanyang bahay. Ayan, Dahlia. Connect to Mary, Dahlia.
Talia Lalaws. Yan, 4 million. Thank you so much. 4 million. Thank you so much, 4 million dyan. Nilmar Lalabs, ayan. Kumusta ka na, Nilmar? Na-check mo na yung WH mo? Nadagdagan? Nadagdagan, Nilmar, di ba naka 2 days na? 2 to 3 days. Talsik host. Salamat sa patalsik. Alam ko ano yung kinalsik mo eh. Lailotsky nagbawa ng kanyang bahay. Napaka-supportive ni Madam. Anong oras ba, Madam, yung LS mo? Hindi kita nataymigan. Ayan, hindi pa rin nakakaalis sa grade 3. Panay lamon si Lulu Lalabs. Hindi nakakaalis si 1.840 pa rin. Mamaya magti-30 na naman yan. Nang banana ako kanina 10. Nadagdagan siya ng 40. Mamaya kakain na naman siya. Babagsak na naman ako sa 30. Pag di ko siya binanahan bukas, hanggang bumalik na naman yan sa 10. 1.8. Ano ka ka ngayong Nelmar? Ba nagsa-silent release ka na? Makakaano ka rin yan, Nelmar? Makakaalis? Mararating mo rin yung narating namin. Ayan, barista, may nag-shoutout. Barista manager, may nag-shoutout, barista. Salamat po sa lagi mong pag-help sa video ko. Naku, host, lagi nagastak. Baka mga damag-wait. Huwag kang tamarin, ganun talaga. Kapag ikaw tinaman, ikaw naman yung malunugi. Eh, kinabahan ako. Bitawan ko yung mobile. Ayan, thumbs up. Maraming salamat sa thumbs up dyan, barista. Kumusta, guwapo? Okay lang po. Kumusta ka na, barista? Ayan. Barista manager. Hindi ko nang mabitawan yung mobile. Yan, Lailotsky nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay si Madam. Ayan. Yan, 9 million dyan. 9 million. Thank you so much. Ayan. Thank you so much sa 9 million dyan. Ayan. Floreda Amor. Mag-live shoutout, Madam Floreda. Floreda Amor, ayan. Floreda Amor, ayan. Live shout out, Florida Amor channel, ayan. May jacket ka na, Madam Floreda. Pwede ka nang magbana ng iyong bahay at makipagdikitan ka dyan, makipaglablaban, ayan. Ayan, barista, nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng bahay si barista manager, ayan. Lipin ko nga yung bahay ni barista. Ayan, ang laki-laki na. 2.79. Oh.
Sana all, ayun. Sana all. Si barista. Barista manager. Barista manager ka ng barista, ayan. Christmas song. Ayan. Naglo-loading. Why naglo-loading? Naglo-loading ako. Just wanted to say hello, ayan. Yan, thank you so much. Hello, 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 ayan. Puhos, gabi-gabi ginagawa ko na mag-silent LS para kahit pa paano padagdag ng WH kahit ilang piraso lang. Bukasok tinutulungan ko lang naman yan. Pag-gising, end ka na. Road to 3K lab-lab, ayan. 90. Rosana, tilag siyang Rosana. Rosana lalab. May jacket ka na, Rosana. Ayan. Barista. Sana all road to 3K. Sana all. Ayan, barista. Dikit ka sa'yo. Barista lalab. Ayan. 3 minutes. Sana all. Sana all. Sana all. Ayan. Madam Lilas, nagbawa ng bahay. Florida Amor Channel. Hello. Kumusta ho si Pahidman? Nabisita na ba ulit? Hindi siya nagbisita, lala. Ayan, kabukid. Tamsak. Dan host. Ayan. How are you, kabukid? Kumusta ka na, kabukid, lala? Ang laki na ng bahay ni ano, barista. Sana all. Ayan. Road to 3K na siya. Ayan, Nilmar. Nagbaba ng kanyang bahay si Nilmar Lalam. Salamat ba pa Elinskin lang. Ayan. Ang ano man po. Ayan. Hindi nagbibisita si ano. Wala nga naman po. Ayan. Hindi nagbibisita si Pahidman. Baka busy yun o tulog. Tulog yun si Mr. Pahidman kasi kinamagan magpapahid na naman yun. And Lailotsky, nagbawa ng kanyang bahay. Lailotsky. Kamusta ka nakabukid? Kumusta ng iyong bahay, lala? $235 ka? Yan, padikitan naman si Nilmar, mga lalab. Si Nilmar. Yan, Gina, thumbs up dan host, ayan. Padikit po please, ayan. Salamat naman yan, Gina, ayan. Gina. Padikit po please, ayan, barista, manager, ayan. Mayroon siyang mga monkey. Unggoy lablab. Ayan, unggoy. Masya Allah, unggoy. Unggoy lang, uy. Ayan, kabukid na baba ng kanyang bahay, kabukid.
Marami kang unggoy ay barista manager. One day, nagbaba ng kanyang bahay. One day. Ayan na one day, madam. One day. Ano to si madam one day? Patingin nga ng kanyang bahay. Si Kylie pala yung binababa niya. Ikaw din si Love Channel, madam, di ba? Di ba ba yun? Si Love Channel. Ayan, bili naman ng video niya. Dikit ko to, ayan. May Kylie, dinikit ko na. One day, short video lang na. Kabukid dan dikit sa'yo, kabukid. Ayun, pamalikan si One Day Lalang. Kabukid. Kabukid Lalang, si kabukid eh. One Day TV, kumusta love? Ayan. Alam ko malaki yung bahay ni Madam One Day eh. Na friend ko yan, host, help ko si Kylie. Di ba ikaw rin si Love Channel? Ikaw din ba yun, madam? Si Kylie. Nakikita ko yan si Kylie minsan naka-ano siya eh. Naka-LS. Tinatamsakan ko lang kasi naka-duty ako eh. Yan, friend mo pa yan. Friend mo pala yun. Kylie. Isa ko din si Love Channel. Ayun, ikaw pala si Love Channel. Yan, tapos na ba kayo kay Nilmar, mga lalams? Ay. Ano yung bahay mo, Madam Love Channel? One Day. Love Channel. Ayan. Padikit po, please. Ayan. One Day done. Sa'yo, ayan. One Day. Ayan, kabukid. Nagbaba ng kanyang bahay. Kabukid. One Day done sa'yo from kabukid. Ayan. Madam, dan daw si kabukid. Florida Amor. Ayan. Florida Amor. Yan, Lailotsky. Madam, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Lailotsky. Guys, may LS 4 PM Pinas time. Ayuda din ako. Ayan. Masya Allah, ayuda. Sana all may ayuda. Ano. Yan, Nilmar, baba mo na kita lalas. Yan, may paayuda pala si Ma'am One Day. One day and tomorrow. Yan, may list daw siya mga lalang. Ayan, one day Sunday. One day Sunday. Ayan, from barista. Salamat sa kabukid. Visit ka sa LS ko. Nakapin na yan. Ayan. Bastik. Ayan. Nagkalab shout out Bastik. Ayan, may jacket ka na. Bastik. Hahaha, ayuda. 5 lang. Ayuda, 5 lang. And my father, 3.5k. Mashallah, father. My father, ayan. Dan Tamsak One Day TV. Dating dikit patamsak din. Ayan, from Nilmar Channel. Oh, ayan. Barista, hello, barista. From One Day TV. Barista, ayan. Road to 3k daw yan si barista. Okay lang yan si barista kasi malaki naman na yung bahay niyan. Ayan. Yan, Lailotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Lailotsky, ayan. One Day TV lamlam. One Day TV lamlam. Mamaya ikaw ah. Mamaya. Dito ko. Oh. Ayan, One Day TV Lamlam. Ayan, from barista manager. Ayan. Oh, meron pa siyang tuko. Kanina, unggoy ng tuko.
Yan, Nilmar, dating dikit ako, tamsak at view na lang. Ayan, from One Day TV. May tuko. Tuko ba yan? O parang ano yan eh. Parang hindi naman tuko yan eh. Buwaya yan eh. Buwaya. Parang buwaya. Ayan, Nilmar. Nagbaba ng kanyang bahay. May tuko. May unggoy, may tuko. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Magalag shout out. Thank you so much mga lalang. 6 million. Inang congrats ako ni Lolo kasi meron daw akong 30k ano ba yun sabi niya? Views. Ano ba yun sabi niya? Congrats daw. Hanapin ko ngayon congrats. Ayan, barista manager. Natawa tuloy si barista. May tuko. Yung tuko ni barista dyan. Kanina, unggoy. Ayun. 30k views pala ako, sabi niya. Sabi ni Lolo, new achievement daw. New achievement pang nalalaman to si Lolo. Panikain naman ng banana. Pinapalakpakan niya pa ako eh. New achievement. Linsky Vlog. New achievement daw, ambot. Yan, 5 million. Thank you so much. 5 million dyan. 5 million. Thank you so much. 5 million. Ayan. Mamaya, Nilmar OZW. Ayan. My father is there. Over there. Ayan. My father 3.5. Road to grade 6 na naman malapit na. Ayan. DJ era pala to. Ezra. Yan, madam. Yan, madam. Pinapalakpakan ka na nilagasan ka. Boss. Oh. Ano daw? 30k views 2 days. Congrats nila ako pero panailangan naman ng banana. Laka. May palaka na naman yun. Ayan, DJR Ezra. May harang ka, madam, harang. Si father pala yan. Palaka. Mamaya ahas. Pinukunguras ka niya ho sa pagmumukbang niya. Ambot man sa kanya. Matutuwa ako kung ibabalik niya yung mga kinain niya yun. Baka bigla ko pa siyang yakapin. Ayan, father, dating dikit tamsak lang. Ayan, DJ Ezra. Frog, ayan, may frog naman. Ayan, Lilotski, nagbuba ng bahay, Lilotski, ayan. Hinaan ko yung boses ko, baka may natutulog na. Makabalibagan ako ng chinelas. Ayan, 4 million in the house. 4 million, thank you so much, ayan. One Day TV, nagbuba ng bahay, si One Day TV, ayan. Ayan, DJ Ezra, ako yan si ano, si Android, ako yan. Comment lang ako. Vlog, anong video mo ang naka 30 chaos? Iwan ko sa kanya.
Siguro lahat. Lahat na pininta siguro ni Lulu. Madam Lailetsky. Yung lahat ng video ko naka 30k. In overall niya, hindi lang isang video. Pininta niya na lahat. Pinagsama-sama niya. 30k. 30k views. Ewan ko kung na 30k chinik ko, wala namang 30k. Siguro yung lahat. Ayan, DJ Ezra. Dikit ko na to, madam. Ayan. Dinikit ko na. Gorilla. Gorilla, swala. Gorilla. Ang may ahas na yan. Ayan, okay. Siguro lahat yun, madam. Pati ikaw ba, madam, yung ilan na ba yung mo views? Nakaabot ka na rin ba ng 30k? Ayan, Bulwari. May shoutout, Bulwari. Good morning, madam. Good morning, madam. Madam Damin. Madam Damin. Ikaw ba, Madam Lailetsky? Ilan na yung views mo? Kailangan ano tayo, 100 ano ba yun? $100 para meron 5,000 sweldo. Bulwari TV, thanks. Ayan, 6 million. Thank you so much, 6 million. 6 million dyan. Thank you so much. Boy Kigol Vlog watching sa'yo, host bang dikit di pa pala kita. Dikitan dito Kaping Mais. Ayan. Yan, salamat naman dyan. Kaping Mais lalag. Ayan, meron ka ng jacket. Boy Kidol. Bulwari, ayan, Boy Labyong, bilag shoutout lalabs. Ayan, nagbuwa ng kanyang bahay si Boy Labyong. Kaping Mais din pala to. Si Boy Kigol. Biko Girl Kogol. Ayan, sabi ni Nilmar, kasunod na host pag nag-upload ako puro short videos na lang, bibili na lang ako ulam, tapos videoan ko na lang ng 1 minute. Yung mga video ko may mga ads na hindi pa naman ako muni para pasok yung tusok. Sila labs, nilagyan ni Lolo ng harang yung ano mo kasi may nagpi-play na. Piniplay ko nga yung video mo, may harang eh. May harang-harang na si Lolo. Ayan, mababa lang, 55k. Ayan, ang laki na nga ng 55k. Grand live stream birthday, ayan, of Miss Cherry Hawk. Idelin, may love shout out. Hello, host. Ayan, may jacket ka na, Idelin Lalams. Jacket ka na. Salamat sa pagbisita sa Idelin Lalams. Idelin Lalams, thank you so much. 55k, ang laki na nga ng 55k.
Wala ko pa rin Lailotski. 30, 40, 50. Ayan, laki ng lamang. Kalahating ka na. Milyon. Kalahating milyon. Ayan, 6 million. Thank you so much. 6 million. 6 million. Thank you so much. Yung Nilmar, yung mga video mo bilisan mo yung pag ng 1,000 1K tapos WH para si Lolo hindi mamayagpag sa iyong video. Siya ang kikita, hindi ikaw. Kaya ako binilisan ko nun eh. Yung mga ina-upload ko lagi niyang nilalagyan ng harang. Pinaspasan ko yung WH. Within 5 months lang ay namunit. Thank you so much. Sino ba yun? Thank you so much. Boy Kigol. Ayan. Salamat naman Boy Kigol. Sana yung bahay ni Boy Kigol. Ayan, hinaharangan na ni Lolo kasi sa kanya napupunta yung harang niya. Oo lang. Kasi alam niyang lalo na pag may nagpi-play. Pag piniplay yung video mo, syempre, watch all yun. Nakukuha na yun lahat. Dikit na host, kala ko dikit na to sa'yo. Ganap ako 2 short video mo para mag-full view before dikit. Sige lalas Boy Kigol, mamaya baba ka ng bahay mo eh. Yan, 8 million, thank you so much. 8 million. Ay, paano mabilisan host? Anong gagawin? Magsipag ka, yung maka 1,000 ka na kasi piniplay ko naman yung video mo eh. Hindi kita uli mamaya. Ayan, Pamilya de Estrada, may shoutout. Hey, Ayan, Pamilya de Estrada, meron ka ng jacket lalang, Pamilya. One Day TV Dan, ayan, one day, ayan. Boy Kigol Vlog, ayan. Let's kiss OTW from Boy Kigol. Boy Kigol lalang. Mamumuni ka niyan agad-agad, Nilmar, pero kailangan mo ka 1K. Kaya sipagan mo yung iyong pambanana. Maghapon ka magbanana pag wala kang ginagawa. Hello, from Dahlia. Ayan. Tinutulungan naman ka sa yung WH lalab eh. Para mamuni ka na. Kailangan mo magsipag sa banana, mag 1K ka na. 1K ka na dapat. Ayan, Dalia nagbaba ng kanyang bahay. Healing Mix TV share host. Ayan, salamat sa share dyan. Ayan. Salamat po. Ayan. From Healing Mix TV. Join me and be blessed. I'll try to give extra banana later on. Ayan. Thank you so much. Ayan. Salamat naman dyan. Ayan. Yan? Si Halar. Ayan. Main pala si Lailotski, baka di ako suklian pag ninja main kaya dikit ko host. Yan, dikit mo sa kanya yung yung main mo. Kasi si madam pa naman hindi yan nagsusukli ngayon, bukas pa yan magsukli. Pero nagsusukli yan eh. I-dikit mo yung main mo sa kanya para masuklian ka niya. Kasi kung ninja, paano man niya masusuklian? Ayan, thank you so much. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ayan mga lalabs. Padikitan naman yung nakapin. Ayan, nag-LA siyang tikya. Jaw, tamsak ko tikya. Alam siya to, tikya. Ayan.
Ayan, Tikya, meron ka ng jacket, Tikya. Ayan. Naku, host. Lumutin ako ni Mr. Breakfast, sorry. Sa Arawos, bihira lang makahawak ng sipi kasi marami may-ari ng nag-iisang sipi. Yun lang. Ayan, Boy Kigol, ayan. Salamat, host, Tikya Jaw, ayan. Sunod na lang LS mo, host, ayan. Sige. God knows, yung shoutout, God knows. Boy Kigol, si Boy Kigol. Ano ba to si Boy Kigol? Nakakawili mga isda. Nakakatamad ba minsan eh? Thanks, host. Nakakatamad. Ako nga nung isang araw, bad trip ako eh. Ano na to eh, nag-50 na ako eh. Ngayon, binalik niya ako sa 10. 1.810. Kinuha yung 40. Hindi ako ng banana. Bala ka niya. Ubusin mo na lahat. Bala ka niya. Nagka-bad trip. Yan, thanks house. Walang anuman po. Ayan. Walang anuman po. Ayan, Boy Love You. Ayan, Edeline Official, Mega Love shout out. Ayan. Lailotski Dan. Ayan. Hindi po, nagsusukli po yan si Madam. Ayan. Ikiadyaw tamsak po Dan from Healing Mix TV. Ayan. Dami sana isda host paglulutuin ako ng breakfast, nakakawili. Ay mga isda. Mami Duty, ayan. Muna host, sinsya na. Okay lang po, Boy Kigol. Ayan. Host, ang ganda ng ribbon mo ah. Yan, thank you naman yan, Boy Love You. Boy Love You, tingnan natin yung bahay mo. Boy Love You. Ayan, si Boy Love You, nakatago yung kanyang bahay. Boy Love You. Love You Gonzalez. Ay, ikaw tong siri-siri. Ayan, Boy Love You. Sa bahay mo ako, Boy Love You. Boy Love You. La la la. Ayan, thank you so much naman yan, Boy Love You. Tikya Jaw, BBM tayo. Ayan, BBM tayo. BBM din ako. BBM for President. Ako'y Bicolana ba pero BBM ako. Ayan, napanood ko na to dati. Mga sirihines at ang butoy. Ayan, Tikya Jaw, nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, 9 million in the house. Mga love shout out. 9 million. Ayan, padikitan naman mga lalab show. Nakapin mga lalab. Padikitan. Ayan. Mitchoksi. Mga love shout out. Hi. Ayan, meron ka ng jacket. Michuchi. Tama ba yung basa ko? Ayan, Tekya, ayan. Tekya Jaw, Healing bahay, ayan. Nakapin po si Healing Lalabs, nakapin, ayan. Click mo na lang yung nakapin Lalabs, Tekya, ayan. Nakapin po si Healing, ayan. Oh my God, love you. Yung iyong banana, kumakarug-karug, ayan. Makarug-karug ang iyong banana. Healing Dan from Tikya, ayan. Dalia, nagbaba ng kanyang bahay, Dalia. Yan, Boy Love You. Ton. Oh my goodness, ton. Ayan. Wada. Ayan, Tikya Jaw. Ayan, nagbaba ng bahay. Ikit ko na to, Boy Love You. Ayan, Boy Love You. Ayan, Michoksi, ayan.
nagbaba ng kanyang bahay. Mitchoks, Boy Kigol. Malis muna si Boy Kigol. Busy siya. Mitchosi. Ano ba yung basa niyan? Ang hirap basahin. Mitchoksi. Ayan, Mitchoksi. Sa bahay mo ako lalaw. Ayan. Ayan. Ayan, 9 million. Thank you so much. 9 million. 9 million. Thank you so much. Yan, Life of Grizzy TV. Greetings. Ayan. Igalab shout out sa'yo, lalabs. Kumusta ka na? Kumusta ka na, lalabs? Dan sasayo, Tikya Jaw. Hindi na ako nagbakas. Pabalik na lang eh. Tikya Jaw, babalikan na lang si Nilmar, lalab. Yan mga lalabs, padikitan naman yung nakapin mga lalabs. Ay. Tapos kalog-kalog, dakula, buto ni Boy Love You. Buto. Patay tayo niyan. Mitchusi, ayan, I will connect this one. Full watch. Boy Love You. Ang dami tuloy views. 4.4. Pinakarog-karog mo kasi. Ayan, unggoy na naman siya. Nag-unggoy na naman, uy. Si barista na unggoy na naman. Ayan, 7 million. Thank you so much. 7 million. Yung mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Nadikitan niya yung nakapit. Ayan, boy. Host, mauragon si Boy Love You. Paano ka paakit? Marami tuloy na noon, Boy Love You. Ayan, pati channel lalabs. Kumusta ka na? Thomas Vlog, may galab shoutout, Thomas. May jacket ka na, Thomas. Pwede ka na mumba ng iyong bahay. Thomas Lalaw. Ayan, Thomas Vlog. Hello, host. Pwede ka na mumba ng iyong bahay. Lailot, sige, nagbaba ng bahay. Ayan. Pati channel, gawa ng bahay, thumbs up dyan, ayan. Thank you so much sa pa-thumbs up dyan, ayan, Tikya Jaw, nagawa ng bahay. Tikya Jaw, ayan. Tikya Lalams, ayan. Hello sa lahat, ayan, Thomas Lau. Padikitan yung nakapin mga lalams, padikitan. Ayan, pati channel lang baba ng kanyang bahay. Pati channel lalang sa welcome my channel. Ayan. Mitchusi. Bahala na kung mali yung basa ko. Mitchoksi. Ayan. Mitchokzi. Ayan. Dahil sige nagbaba ng bahay. Mitchoksi. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalang. Ayan. Life of Grizzy TV. Ayan. Dan sa'yo si Mitchoksi. Baliktad. Ayan. Hindi rin official lang baba ng kanyang bahay, pati channel lang baba rin ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Ayan, palablab ang nakapin. Ayan. Dalia Ayad, full watch from Barista. Ayan, Dalia, connect to Barista lalabs. Already done to you. Ayan, Bicolano Uragon, patamsakan naman si Bicolano Uragon mga lalabs. Ayan, pati channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Dailetski, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, pati channel, Mikasha ko yung 36 tamsak. Mikasha, may galab shout out, lalabs. Ayan. Kumusta ka na, Mikasha Kusin? Ayan.
Kamat naman yan, Misto all. Ayan. Ayan. Thomas Vlog. Ang ba ng kanyang bahay, Thomas Vlog. Ayan na naman si Mick Juxi. Ayan. Ang ba ng kanyang bahay. Ayan, Pati Channel, OTW from Thomas. Ayan. Ayan, Lailotski, nagbaban ng kanyang bahay. Lailotski, ayan. Lailotski, ayan. Ayan, 9 million in the house. Mag-love shoutout mga lalabs. 9 million, ayan. Lailotski ka na dyan, way, ayan. TW kuno. Si Mikasha Kusin. Ayan, Pati Channel Dan from Barista. Ayan. Host, baka pwede pakiplay naman ito, host. Parang awa mo na, host, pakiview. Boy love yung. Di ba na-play ko na yan kanina? Tingnan natin uli. Nelmar Dan from Edeline Nelmar. Ayan, Nelmar. Yan, dinig ko na naman ang mga bulong na aking ears. Bulong. Kasi nga may tulog, lalans, may tulog. Remember lamyog may harang. Ayan, hello Edeline Official. Ayan, from Boy Love You. Hello. Ayan, Life of Grizzly, Lailotski Dan. Ayan. Boy Love You from Edeline Official. Ayan, Dalia. Ayan. Edeline, ayan, Dalia. Hello. Boy Love You, ang daming harang. We love you. Ayan, Dalia, nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng bahay si Dalia. Ayan, ang laki. Ayan, Thomas nang baba ng bahay. Boy love you. 9.6 view. 6 months. Ayan, Romalyn Ratelia. May nag-shout out Romalyn. Ayan, Romalyn, meron ka ng jacket na lamps. Ayan, Romalyn, pwede ka nang bumaba ng yung bahay. Ayan, Pati Channel, Dan Pasukli from Thomas. Ayan. Dalia Ayad, Dan Ulpak. Ayan, Boy Love You, nababa ng bahay. Romalyn Ratelia, pa-jacket po, ma'am. Ayan. May jacket ka na, lalams. Ayan, may jacket ka na. May jacket ka na, Romalyn. Ayan. Healing Mix TV Dan from Edeline Official. Ayan. Sir Healing Mix TV Dan sa'yo si Edeline. Pabalikan na lang po. Ayan. Oh my God. Boy love you. Nakita ba ito ng asawa mo? Kung ginagawa mo. Nilagyan mo lang nga ito ng papel eh. Ayan. Salamat po. Ayan. Oh my goodness. Ano, Boy love you. Rated SPG. Dan sa'yo Edeline Official from Nelmar. Ayan. Kaibigan, kain tayo. Ayan. Sige lang, Mikasha Kusin. Anong kinakain mo dyan? Banana? Edeline Official. Tingnan mo yung Ronalyn Rotalia. Nagbawa ng bahay. JB's Dessert. Dessert. Ayan. Thumbs up Dan. Ayan. Thumbs up Dan. One Day TV nagbawa ng bahay. One day. Humina na yung boses ko mga lalabs kasi may tulog na. Ayan, single na ako, host. Hindi, iwalay na kami ng asawa ko. Ay. Kaya pala pa ganyan-ganyan kaboy-laboy. Ayan, Pati Channel, pasukli na lang from Thomas. JB nagbawa ng bahay. Thomas Vlog Dan from Edeline. Oh my God, Boy love you.
single dad na ako, host. Oh my God, boy, love you. Ano to? Gago. Single dad na ako. Buon ka, eh. Yan, 8 million. Yan, date ko na to, boy, love you. Yan, full watch. Full watch. One day TV dan from Edeline na yan. Kaya walang magaga. Boy, love yung lalabs. Yan, Edeline. Dan from Grizzly TV. Yan, Lila's Life of Grizzly TV. Thanks, I'll get back to you later on. Ayan. One day done from JB. Ayan, JB nagbaba ng bahay. Ayan, Life of Grizzly TV. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaw. Ayan, 10 million in Dallas. Live shout out 10 million. Ayan. 10 million, 10 million. Thank you so much, 10 million. Ayan, yun na naman siya. Pulwas talaga yung kay Boy Love You, boss. Grabe ka. Pulwas ko nga kasi ano yun eh. Yung mga karog-karog eh. Gumagalong-galong. Pinulwatch ko. Iwan ko baka nilagyan ata ni yung Boy Love You yun ng ano eh. Kaya parang gumagalaw-galaw. Ayan, Mitsuksi, nagbaba ng bahay. Yan, Boy Love You, nagbaba ng bahay. Lilaski, nagbaba ng bahay. Ayan. Edeline official dan po, thanks. Kain mo na lang yan, host. Mamaya kakain ako. Naiyak akong kumain sa harapan nyo. Hindi ako kumakain sa harapan nyo, naya akong sumubo. Mamaya pagtapos ng LS ko, kakain ako. Ayan, Mick Chuxi, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Lailotski, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalaws. Ayan. Yan, padikitan yung nakaping mga lalabs. Tapos na ba kayo sa nakaping? Bicolanang Orangin. Patamsa ka naman sa Bicolanang Orangin. Edeline official dan from JB. Ayan. Balikan na lang Edeline si JB dan sa'yo. JB. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay. Ayan, Pamilya de Estrada. Ayan, nagbaba ng kanyang Pamilya de Estrada, ayan. Avario Lalabs. Yung binaba ko, kainin mo muna. Panoorin ko yung binaba mo na yan. Ano ba yung pinapakain mo sa akin? Patingin nga. Patingnan na yan, Mikas. Different marinated milk fish daing na bang. Panoorin nga natin yan. Bicolanang Oragon, ayan. Ako yan si Bicolanang Oragon, mga lalaw. Yan, meron kang harang Mikasha. Yan, Ma'am Ailinski, dandikit na ako sa'yo, ayan. Sige, Rumalin, magbakas ka at babalikan kita, ha? Magbakas ka doon sa video pinanood mo. Bakas ka, lalabs. Mamaya-maya titingnan ko. Panoorin ko muna yung video ni ano. Natapos na yung harang. Mikasha. Iba na sa isip mo sa kala ko ano yung papakain mo sa akin. Ito lang pala, syuhat.
Ito ba yun? Kala ko banano. Oh. Sarap naman nito. Ano? Bangus. Tapos may kamatis. Yan lang pala. Nagutom tuloy ako. Sarap naman nito. Dikit naman ako sa min sa'yo eh. Hindi itong pinapanood ko. Sarap naman. Yung second account ko si Bigla ng Uragon yan. Ayan. Ayan, Dan Mikochi, return please, thank you. Ayan, from Nelmar. Michoksi, ayan, return. Connect to Nelmar. Ayan. Kay Lutski, nagbaba ng bahay ng kanyang madam. May nakababad pa dito na bangus host, padala ko sa'yo. Sige, padala mo na yan, wala pa naman akong ulam. Sarap ba yan? Wala pa naman akong ulam yun. Mikasha Kusindan from Edeline, ayan. Sarap naman nito. Ikaw ba nagluto nito? Ayan, Dan sa nakapin from JB, ayan. Mabalikan ka niyan, JB. Kay Sir Delor, ayan. Nag-election, madaming tao dyan. Puluwas, 3 minutes lang pala to Mikasha. Mikasha Cuisine. 3 minutes. Sarap naman nito eh. Ikaw lang yung kumain nito. Ayan, 3 minutes lang pala to. Ayan, Lailoski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, full watch. Mikasha. Marinated milk fish. Sarap naman. Ayan, 6 million mga nanay. 6 million. Thank you so much. Hello from Dahlia. Hello. Hello. Ayan, 5 million in the house. May love shout out 5 million. Ayan. 5 million. Tapos na kayo sa nakapin mga lalabs. Tapos na kayo dyan. Ayan, Mitchoksi. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Dami niyang binagawa. Ulit siyang nagbababa. Ayan. Dalia, ayan. Pasok rin na lang si Barista Lalabs. Dalia, connect to Barista. Already done to you. Ayan. Ayan, padikitan si Madam Lailotsky mga lala. Lailotsky, ayan. Daming harang. Ayan, Madam Lailotsky, nagbaba ng bahay mga lala. Palablab si Madam, palablab. Ay. And 4 million in the house. Thank you so much. 4 million. Thank you so much. And 7 million in the house. Mag-love shout out. 7 million. Thank you so much. Ayan, Mitchoksi. Nagmama ng kanyang bahay. Ay, isa na lang talaga. Panibaba ka ng bahay dyan.
Ayan, 5 million. Thank you so 5 million. Ay, 5 million. Thank you so much. 5 million dyan. Barista, agoy. Agoy, agoy, agoy. Nag-iisip si barista anong meron. Ayan, Dalia, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, agoy. Barista Dan, ayan, ayan. Dan na daw sa'yo, anong barista? Agoy, nag-iisip si barista kung iano niya. Matanggalan niya. Ayan, Lailotsky nagbaba ng kanyang bahay. Dalia nagbaba ng bahay. Tamsakan natin to si Heller. Si Heller mixed tea. Healing. Ay, iba yung pangalan niya. Dati Healer. Ngayon Healing. Ay, Healing. Healing. Healer ako ng Healer eh. Pinalitan niya pala yung pangalan niya. Tamsakan ko to. Tak. Yan, Idili nagbaba ng kanyang bahay. Tamsakan ko si Heller, si Healing pala. Yan, Idili nagbaba ng kanyang bahay, mga lawal. Yan, tamsak yan. Atak yan. Natakot ako, muntik na tayong bumagsak ah. Ba naipin mo ha? Sige po. Kasi pag may ipinipin ako, tinatamad akong ibaba. Yan sila. Ano ba ipipin natin sunod? Tingnan ko muna kung sino yung may maliit na bahay. Yung bahay ni Idilin. Malaki naman yung bahay ni Idilin. Ayan. Bakit yung iba gusto ipin, yung iba ayaw ipin? Yan, ipin ko yung sarili ko. May 5 minutes lang si Bicolana. Isunod natin si si barista. Yan, morning po. Ayan, Arcons. May love shout out, Arcons. Yan, Arcons. Kamusta ka na, lalags? Pabio. Yan, Arcons. Ayan si Arcons. Oh. Yan, Boy Love You. Ayan, andyan pa si Boy Love You. Ayan, 7 million. Thank you so much. Puspin mo rin si Love You. Sisikipin natin. Ano muna, sunod na ikaw si barista muna. Ayun na pa yan si barista. Ano ba yung bahay niya? Hanapin ko naman na. Ano yung bahay mo, barista? Hindi ko makita yung bahay mo. Barista, nasaan yung bahay mo? Ayan, Thomas. Ayan,
James DPGP, may galang shout out. Thank you dyan. Thanks. James DPGP, ayan. Where are you, James? Manang kanyang bahay. Wala na si si barista. Hindi niya sa sumagot. Boy love yung OTW, ayan. Boy love yung, ayan. Boy love yung. Ayan, may Bully TV, ayan. Ngayon shoutout lalabs. Ayan, may jacket ka na. Nababasa dyan, may Bully, may Bali. Bully TV. Basta po, ayan, okay lang po, ayan. Ayan, meron ka ng jacket, may Bali. Bully TV. May Bali. Ayan. May Bali. Love you. Ayan, Mikasha. Nandyan pa rin si Mikasha. Nakikinig lang sa mahinahong boses. Sakdan po. Ayan, salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak dyan. Salamat, Husay. Kasi ko yung upo ko. Ang aking upo ako. Kasi ko yung pa ako. Yan, salamat ho. Hahaha. Nais ko yung pa ako nangangalay. Ayan. Nangalay. Yan sa mga bulong. Sa mga bulong aray ko. Nangalay ako. Kasi magkasya kasi. Alam mo ba, Mikasya, pag nakauwi na ako ng Pinas, malakas yung boses. Ngayon dito mahina lang kasi nga may tulog. Nangalay ako. Yan, Rogelio Llanos. May galang shoutout to Rogelio. Ayan. PJ pala yan eh. Yan, Rogelio, meron ka na pong jacket. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Ayan. Boy love yung Dan Pasukli. Ayan. Boy love yung pabalikan si Thomas. Yan, Arcons, full watch. Ano ba si Arcons? Ayan. Full watch Arcons. Ganto yung barista, return please. Ay. Barista lalabs. Rogelio, meron ka ng jacket. Ayan, Michuksi. Ulit siya nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Thomas. Jess Maps. Thomas. Ayan, sa bahay mo ako, Thomas. Thomas. Ayan, Rogelio. Ayan. Rogelio Lalaos. Ayan, Thomas.
Yan, Thomas, nang baba ng kanyang bahay, Thomas. Oh, sarap naman nito, Thomas. Eh, Thomas ba to? Sarap ng sushi. Sarap ng sushi. Ayan, Dodo. Dodo, may galab shoutout, Dodo. Uwi ng Pinas, same din ba time slot mo ng LS? Yes, same. Hindi ko na papaguhin yan. Kasi alam mo ba, mas maraming tao sa madaling araw. Kasi yung mga tao kagigising lang, diretso na agad sa YT. Hindi ako magbabago ng time, ganun pa rin. Ayan, Thomas. Full watch. Thomas. Connect. Thomas. Dodo Iligan. Iligan na yan. Same lang. Hindi ko papalitan yung aking timing. Ganun pa rin. Gigising na lang ako ng maaga. Ayan. Mikasha ang natawa tuloy. Iling Mix TV mag-iwan lang ng comment para suklian later on. Ayan. Sana makauwi na ako sa August, mga ganun. Next year. Di December na ngayon, malapit na. Ayan, Ken Music Tambayan. Ayan, mag-love shoutout Ken. Ayan. Nababa ng kanyang bahay si Ken. Ayan, Thomas. Nababa ng bahay. Thomas Lalang. Ikaw ba, Mikasha? Ayan. Dan sa nakapinboy labiyog, pabalik na lang, natawa ako sa pakabiyog mo. Gumanyan din. Walang suot na pangbaba si Boy Labiyog eh. Mga tayog-tayog yung kanyang banana. Mga talog-talog. Ano yun, host? Ano yun yung banana? Parang malambot na banana yun. Pag-love yung gumaganon-ganon. Kasi kung matigas yun, hindi naman gaganon yun eh. Ayan. Iboy-love yun. Ayan, dan sa nakapin. Ayan. Send like, love, and support from Egypt. Ayan. Ayan, Thomas Black na gawa ng kanyang bahay. Ayan. Namat host. Ayan. Viking Nilmar. Natawa na naman si Nilmar. Nag-enjoy ka, Nilmar, no? Umamin ka. Nag-enjoy ka, Nilmar, kay Boy Labiyog ka. Full watch mo rin yun. Full watch. Umayon, tumataboy-taboy. Ching, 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 ching. Kaya ang dami music. Guys, main to main lang tayo. Sorry pag ninja, dikit nyo sa akin. Hindi ko kayo babalikan. Patusok yun. Mas dapat patusok. Hindi. Parang may nilagay lang si Boy Labiyog. Parang gumalaw-galaw eh. Parang may pinali sa dulo. Tinalian ni Boy Labiyog yung balat.
Kaya gumaganong-ganon. Parang mabigat, di ba? Nilmar. Parang mabigat siya. May love yung pasukli po. Ayan. Parang may sinabit si Boy Labyog dun eh. Kaya parang may mabigat. Umatong pa talaga sa upuan. Kaya ang daming views eh. Send like, love, and support from Egypt. Ayan. Ayan, Mick Juxi, nagbawa ng kanyang bahay. Yun na ba ito, makulit din ito eh. Ayan, Mick Juxi. Ganda sana Nilmar kung pumunta si Pahidman pagsamahin sa si Boy Labyog. Ayan, Kin Music, nagawa ng bahay. May Juxi, ayan. Ayan, Dan. May Juxi. Kaya mo ba yun gawin, aga-aga na pagalpak na naman ako sa tawa. Baka may tulog yan, Nilmar. Kaya mo bang gawin yun, Mikasha, yung ginagawa ni Boy Labyog. Wala nata si Makasha, nagmalis na. Yan, Pamela Estrada, ayan, Music Tambayan, ayan. Ang turon ko, masarap din nilalabiyog ko. Yes. Pin natin si Sablet Estrada. Yan, Mikasha Kusin, Dan. Napikon ata yun. Kasi tinawanan ni Nilmar. Yan, Boy Labyog, ba mo lang kita lalang. Sa tingin mo, bagay kaya sa akin, parang Mikasha is like parang hindi ka sumasayaw eh, Mikasha. Tingin ko hindi ka sumasayaw eh. Ikaw kasi napikon ata yun eh. Buti hindi ako tinawaran nung good vibes siya, good vibes. Gusto ko nga bumalik yun eh.
Ang laki pala ng bahay nitong pinin ko. Hindi ko napansin. Titaw, 49. 49K na siya. Sana all. Sino ba yan ulit? Yung ba si Thomas na lang? Hindi yan nagbabalik. Hayaan mo na, Mikasha. Huwag mo nang tanggalan kasi isa lang naman yan eh. Pero ang dami-dami niyang, ang laki na ng bahay niya. Hindi nga yan nagbabalik, alam ko rin eh. Hindi lang yan siya padikit. Nandyan si Boy Love You. Bakit Mikasha gising ka pa? Wala kang pasok. Anong oras na ba dyan sa inyo? Ang lugar ka ba? Yan, Kin Music Tambayan, ang baba ng bahay eh. Thomas Vlog, pabalik po, ayan. Thomas, pabalik si Ken, ayan, dan sa'yo. Ken OTW, ayan. Opos. Op mo pala, op ko rin bukas. Ay, op ko rin tama. Di naman yan magsusukli si Pam. Hayaan na natin lalabs, hindi naman magsusukli yan. Alam ko rin. Hindi lang yan padikit eh. Hindi ka nagsusukli yan. Yan, Macau. Nasa Macau ka pala. Yung time with Pinas House, nagising ako sa bulong mo. Nagising ka mo sa bulong ko. Kasi alam mo naman, Mikasha, di ba, pag partition yung tirahan nyo. Sa isang kwarto, may may harang lang na partition, parang ganun. Kabila nito may tulog. Hindi pa naman Pilipino yung ibang lahi. Panay sumbong pa naman yan sa may-ari. Kaya inahan ko lang po. Dan sa'yo, Ken Music. Ayan, from Nelmar. Ayan. Music Cuisine. Ayan. Binalungan na kita, Mikasha. Nasa tenga mo ko, ayan. Palagay niyo po pag umuwi ng Pinas, wala nang diretso na sa bahay, wala na bang quarantine? Yes, so same din dito sa Macau, uso din partition, di ba? Hinahati lang yung gitna, di ba? Naka-partition para tipid kasi pag kumuha ka ng isang buong kwarto, mahal. 1,200, magkano na yun? 15,000 pesos. Sayang din kaya yun. Yan, Elmer, ng ba ng bahay?
stress na pala. Ayan, live. May love shout out live. Hello, ayan. How are you, live? How is your life? Ayan, Lailots, ginagawa ng kanyang bahay. Pasuli po, nagutom tuloy ako. Igikan music, ano ka ba doon? Nagbakas ka? Yan, ini-edit mo ba? Bakit? Hindi ka nag-edit? Download mo na. Ayan, Kin Music. Bawalan kita lala. Ito pa yung bakas mo. Uy, Kingol. Ayan. Kuha ako. Chukoy mayasa. Kape tayo, ho? Sige lang. Parang gusto ko rin magkape, ha. Yung magtimpla nga ako. Ayan na. Kin Music. Parang gusto ko rin magtimpla. Kin Music, dati palang dikit ako sa'yo. Ayan. Yung main channel ko ito. Dikit ako sa'yo, lala. Tamsak node ko na lang. Dati akong dikit. Bigyan na lang kita ng ano. Ayuda. Dati akong dikit sa'yo, Kin Music. Magkakapi din ako, Mikasha. Wait lang. Uplian ko lang si ano. Kin Music. Yan, ipin natin to. Yan, Tomos, baba mo na kita lalabs, ha? Yan, kita ko sa main channel ko, Kin Music, ha? Ito na lang, bigyan kita. Yan, Ken and Lailots, kape po tayo. Ayan. Sige lang, Mikasha. Hindi ako nagkakapila, loves. Ano ang iniinom mo? Gusto mo ba alak? Ayan, Tomos, nagawa ng bahay. Ayan, Ken. 8 million in hours mag-love shout out. Kin Music, eh. Yan, Mick Juxi, OTW from Thomas. Alam niyo ba mga lalabs yung music ko? Hindi ko na pinapalitan kasi nung isang nakaraang araw may nagbigay sa akin ng magandang music niya kaso lang ayaw ni ata ni Lolo. Yung dollar sign ko lagi lang ginagawang yellow. Yun nakuha mo rin, host. Walwal is life. Yan, Ken. Dikit ko to sa'yo, ha. Yan. Dikit ko na.
Ano lang ako mga lalabs. Titimpla ako ng kape. Wait lang, Kin, mamaya bigyan kita uli. Mag-ano muna ako mag-timpla. Ayan, magtimpla muna ako mga lalabs. 5 minutes lang ha. Five minutes lang mga lalabs. Tayo muna ako saglit. 5 minutes. Minutes lang.
Inagahangat ang dating mahal. Yan. Buwang ako. May grabe shout out. Buwang naman. Yan, buwang. Mayroon ka ng nagtimpla lang po ng kape si host. Ayan, si buwang. Sorry naman mga langabs. Oh my God. Timpla lang ako ng kape. Hindi kasya kasi. Kaya magtimpla. Nagtimpla tuloy ako. Ayan, buwang ako. Salamat. Mami Teresa Vlog. Dan sa nakapin. Ayan. Percent na lang pala. Okay. Salamat sa brief host. Ayan. Walang anuman lalas. Buang ako. Buanga. Ayan, MJ Beef Dan sa'yo. Ayan, para Mami Teresa. Ayan, Rogelio Llanos TV. Ayan. Kay Lutski Dan. Ayan, nagbabalik po yan sila Lutski. Magbakas ka lang po doon, lalabs. Oh, thank you so much, Jen Stories. Just, ayan. Nasaan ba si Jen? Sino si Jen? Buang ka, host. Buang ka. Ayan, kape.
si Mikasa kaya sabi niya magtimpla ako eh. Hindi sana ako tatayo eh. Sabi ni Mikasa, sige magtimpla ka, kape tayo. Ayan, kape tayo. Sarap. Kape mga lalab, sarap. Yan buwang ako mag-iwalwalan na lang, wag na yung kape. Ayan. Haram yung alak haram. Ayan ako nagbabalik talaga ako sa yan. Ayan buang. Silipin nyo yung bahay ni buang. Buwang ako. Ayan, si Boy Labyog pala tong ambot, oy. Ang dami ni buwang nabuang na si Boy Labyog. Ang daming alagad ni Boy Labyog. Yan, Rojo Ramos, dan sa'yo, ayan. Wala na si Mikasa. Ayan. In-music dan sa'yo. Ayan, may kasama pang labyog. Ayan. Palabyog-labyog na buang na uy. Labyog talaga. Ang daming lagad. Mami Teresa. Yan ang laki ng bahay ni Mami Teresa. Sana all. Mami Teresa. $3 million. Ayan. Ayan, Rogelio Llanos, TV dan sa'yo from Ken Music. Salamat host. Ayan, napakalaki ng iyong bahay, madam. May bili ako buang, uy. Boy Labyog na naman. Ayan, jagitan natin yan. Boy Labyog, dili ako buang. Jacket na yan. I love you. Buang uy. Sipag naman. Ang ganda ng kanyang bahay. Ayan, Boy Labyog. Labyog. Ang iyong banana. My Bullet TV, Mami Teresa Vlog dan. Ayan. Dan dikit sa'yo, host. Ayang salamat. Salamat, Boy Labyog naman talaga, oy. Ayan, Mami Teresa, dikit ko na to sa'yo. Napakasipag mo, madam. Ayan. Napakasipag naman ni madam. Bye na po. Sige lang po. Bye po. Maraming salamat po, madam. Ingat ka po palagi dyan. Ayan. Buang. Dili ako buang. Yan, dan sa nakapin. Ayan, Kim Music, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lala. Anim na lang, malapit ka na magtukan na rin. Kim Music, yan ka lang para magtukan.
Ayan, Mami Teresa Vlog, ang sipag naman po. Ayan. Magbakas ka na lang dyan, Ken, kasi umalis na siya. May labyog pa. Ayan, Ken Suklidan tuyo. Puluwas pang 194 ako sa'yo. Ayan. Sige, inshallah, Ken, gurmaluit ka na at huwag kainin ni Luloy. Bigyan din kita, Ken. Na lang ba sa'yo? Yan, ito host, pero sa kape mo. Ano ba yan? Panoorin ko nga yan. Diyan ka lang, Ken. Panoorin ko muna si Mikasa. Ano ba to? Wow, sarap. Yan, Ken Music. Amat sukli later on. Ayan. Masarap pa siguro magluto. Mikasha. Ayan. Sarap nga nito. Ayan. Wala akong pandesal. Wala mang pandesal dito sa atin. Yung kape. Ayan, JC nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Tapos ka-graduate lang sa 700. Baka pwede pa ayuda para sa lagas. Ayan. Ginang dyan ka lang, God knows. Ayan. May Bolet TV dan salamat. Ayan, Zed dan. Sarap naman nito. Pang vodka. Ayan, 4 minutes lang naman to. Panoorin ko na. Sarap po, masarap pang pagmahal. Ayan. Sana all. Patay tayo dyan. Ayan, Mick Chuxi. Kayain ko nga itong ginawa mo. Ano to? Special ang paggamit na transmog. Oh, sarap naman nito, Mikasha. Ayan. Sana all. Yan, Liletsky nagbuma ng kanyang bahay. Oo nga lagi yung tugtog ko pag gusto kong magwasak ng plato. Kung umiinom ng vodka. Yan, sarap naman nito, Mikasha. Dili ako buwang, wey. Paano gawing special ang pandesal? Ayan. Sarap. Ayan, may chuksidan. Wow. Sarap yan. Ready to serve. Mas masarap yung gumawa niyan, host. Oo nga, sa tingin ko mas masarap yung gumawa nito. Oh, sarap. Ayan, Mikasha dan. Ayan, full watch. Ako organic na organic si Mika kaya masarap. Ayan, punta na tayo kay Ken. Ayan, DJP doon. Ba't yung mobile ko? DJP doon official. Ayan.
May jacket ka na, DJ? Pidot. Nantam sa kayo, salamat naman sa batang. Yan ano? Nim na lang pala sa'yo, Ken. Nandito ko sa bahay mo. Hinaan lang yung boses. Di sa mix vlog, ayan. Yan, Risa, meron ka na pong jacket. Yan, Ken, pinapanood ko yung video mo para walang lagas. Nasaan na si God knows, nandyan pa rin, umalis na ata. Aha, sumasang-ayon si Hos. Ikaw, Mikasa, mapagalitan ka ng asawa. Yan, Ken, dikit ko na to sa'yo. 1 minute para dikit. Hindi ko mapakita, Ken, kasi naka-charge. Na rin sa Mix Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Yung music. Yan, DJ Pidot, nagbaba ng kanyang bahay. Boy Labiyog Dan, ayan. Hindi ako nagpabakas, Ken. Panoorin ko na lang. Ken. And just channel, nag-love shout out.
Ayan, Jazz. Yan, nagbuo ng kanyang bahay. Risa Mix Vlog, dating digit na po from My Bolib TV. Na lang sa nakapin, 3 na lang. Ayan, 200 na siya. Yan, kaya nag-watch ako ng 1 minute para dikit. Ayan, Ken Music. Tambayan, biyang kita 3. Ayan. Balit, napakabait naman Risa. Yan, si Madam Lelutsky nandyan pa rin. Nakasupportive. Yan, full watch sa video mo, Lelutsky. Ronaldin Ratilla, may grabe siyang top, lalabs, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Pilot official Amat, balik see you later. Ano nga na yun pa? Ano na yung aking pa? Namamatay yung aking mobile, Ken. Ken Romalin Ratilla, gumawa ng kanyang bahay. Nandyan pa si Mikasha.